mga kagwang. Joke lang mga kagwang. Ay, nagpipinga dito mga kagwang. Dito yung Ham City mga kagwang. Antayin ko muna yung mga kasamahan ko na mga kagwang. Kaya na ng gabi dito mga kagwang. Oh. Mga kagwang, welcome to my channel. Ito yung room namin. Yeah. Alright. Ito yung freezer ng kitchen mga kagwang dito. Ito yung mess hall namin. Bakit masyado tingnan sa labas pero malinis yan sa loob. Malamig ngayon dito mga kagwang. Super sakit sa kamay. Oh, ganda ng mga bulaklak mga kagwang. Oh. Damo yan dito mga kagwang. Oo. Sigurado. Sigurado yan. Hindi sila makalabas. Sila makaano nila. Shrine. Para may ganito din. Ano? Tissue. Oh, sana. Yo. Diyan nagtatrabaho ang mga scientist. No? Mga scientist dyan. Ito yung dalawang scientist pa. Oh. Yung scientist o scientist. Yun.
Diyan kami nag-work. Maliit lang yung city nila dito mga kagwang sa Dillingham. May school dun banda. Tapos may grocery dito banda. Tapos police station, fire station dyan na. Ganda masyado mga kagwang ang art mga kagwang oh. Samo niya ng design mga kagwang. Dillingham, oh, City Hall. Yan. Yan dyan yung ano, meat shop. Yan dyan. Oo, siya. Oh, pero practic pa sila oh. Video rin, kagaya ng kasama namin. May pa. Dillingham City mga kagwang. Dito sa Alaska. Diyan. Good morning mga kagwang. Ngayon mga kagwang ay ano, first day of work ko mga kagwang. Let's go. My journey in Alaska mga kagwang. Yan, tulugan din yan ng mga bossing. Itong blue naman, ito yung office namin dito. Yan yung processing area mga kagwang sa loob. Dito muna ako mga kagwang. Antayin ko muna yung mga kasamahan ko ng mga scientist mga kagwang. First day ngayon sa exploration namin mga kagwang. Oh my God! Wow! May mga barko mga kagwang oh. Yan yung may dala ng mga isda mga kagwang. Diyan sa loob yung ano namin mga kagwang, trabaho namin mga kagwang, mga scientist.
Mga kagwang, this is my team, scientist. Scientist. Hola. Kumusta? First report. Okay, let's go guys. Let's go. Let's go. 1 hour later. No. Mga kagwang, 11 na ng gabi dito mga kagwang oh. Sa Alaska mga kagwang. Ang araw nasa taas pa oh. Maliwanag masyado mga kagwang oh. Natutulog na ako ngayon mga kagwang.